taste party. You should. Hello, Hello. hello, we're going to taste party. Gate doon. Click. Baka. Good afternoon. Saturday ngayon. Attend kami ng Birthday, birthday. nagsisimula na Is mag-init that the dito. playground? Is that the playground? No, it's different playground. May park naman na. Ah, it is. Is this So it is. Dito sa playground. I'm happy. Uso dito na pag may birthday sa mga playground ginagawa para yan, nakapaglaro ang mga bata. Happy, happy. Ito matis kuya. Yan, kompleto Ricardo, pati karaoke. May dala. Harry. Ayan ang nakuha nilang cottage. Ang pinakamalaki. Unahan lang dito. Pag magpapaparty ka, unahan lang dito kung saan mo gustong cottage. At free yan, wala yang bayad. Ayan, tutulong kami ng pag-ayos. Ayan no, may mga laruan pang malalaking mga malalaking bata. Tapos dito naman yung mga toddlers kasi mababa lang ang slides. Yan. Dito naman sa mga kaya na ang taas. It's not